Hi guys! Welcome back to my channel. It's me, Jen, again! And today, tayo ay mag-tutorial. Wow, tutorial. Tutorial kung paano maglinis ng makeup brush na gumagamit lang ng sabon panghugas. Yes. Dishwashing soap lang po ang ginagamit ko sa paglinis ng aking makeup brush kasi, ewan ko, parang yun yung nakasanayan ko. Either dishwashing soap or ang ginagamit ko is minsan shampoo. Ganon. Kasi feeling ko, syempre, di ba, parang buhok lang naman ng tao din yung mga ginagamit nating brush. So, dati ang ginagamit ko is shampoo ko. Now, ang ginagamit ko is yung Joy na dishwashing soap. Kasi yun yung nakikita ko sa YouTube din na ginagamit ng mga ibang mga vloggers. So, tinry ko and nag-work naman siya lagi sa akin. Hindi naman siya nakakalagas ng mga buhok. Ayan po. Kikita nyo, okay na okay po ang mga buhok. At hindi din nakakatanggal ng ganito. So, guys, papakita ko sa inyo kung ano yung before na itsura nitong mga brush ko. Which is, ayan. Ping! Makikita nyo na ganyan yung itsura ng mga brush ko pag na-overuse na talaga. Mga 1 to 2 weeks yan. Ganyan yung itsura niya. Kasi nakakatamad naman kasi talaga maglinis ng brush. Alam nyo yan. So, ganyan yung itsura. And then, ang mga need natin, guys, for cleaning our brush is a container, plastic container na hindi yung nagagamitin for food or anything. Basta any plastic container. And then, nilalagyan ko siya ng hot water talaga, bagong kulo. And then, that's the time na lalagyan ko ng Joy na dishwashing soap. And then, hahaluin ko lang siya. Tapos, ibababad ko na yung mga brush pa isa-isa. Pinaka-tip ko dito, guys, para hindi matanggal agad yung ditong part. Okay, hindi kasi dapat binabasa yung ditong part. Kasi kapag nabasa siya, may tendency na alam mo yung matatanggal siya, yung maghihiwalay. Kasi nakadikit lang naman yan dito eh. So, ayun. Kailangan, hindi nyo palalagpasin yung water dito sa part na to. Hanggang dito lang siguro. Ganyan. Para maging safe at hindi matanggal yung handle. So, tas lahat nakapatayo na ganyan, nakaganyan, or slant na ganyan. Para hindi talaga mabasa yung dito niya. Tapos, papatagalin ko lang yan, guys. Siguro mga 5 to 10 minutes. The reason na pinapatagal ko siya ng ganong kababad is because yung mga foundation and other makeup products na nakalagay dun sa brush ko mismo is nanigas na or parang nag-stain na siya dun sa mismong brush. So, para matanggal siya ng mas madali and not in a harsh way, bababad muna natin siya para medyo lumambot. Parang ano lang yan, hugasin nyo sa bahay. Para kung gusto yung lumambot at mabilis ang pagtanggal ng mga sebo at mga kutkutin sa plato, 'di ba, binababad natin. So, ito, bababad mo lang muna siya ng mga 5 to 10 minutes. Then, after that, tatanggalin ko na siya doon sa pinagbabaran ko. Then, isa-isa ko na silang isuswirl sa palm ko para ma-brush off palalo yung mga excess na mga foundation, makeup, etc. Ganyan-ganyan. Tapos, tsaka ko babanlawan siya isa-isa.
is, after natin siyang banlawan isa-isa, isa-isa na naman natin siyang pupunasan at pipigain using a dry cloth or towel na kung ano man meron kayo, or kung wala kayong towel, tissue, basta ma-dry up or mapigayan yung maigi yung nasa brush niya, isa-isa yon. And then, kapag pinatong nyo siya sa mismong mga, ang tawag dito, pag pinatong nyo siya doon sa table na after nyo punasan, kailangan parang nakausli yung dulong part para hindi ma-deform ba tawag doon? Yung parang ma-deform. Kasi minsan, pag pinatong mo sa yung ganyan, nakaganyan na siya pag natuyo. So, madi-deform na siya. So, kailangan, etong part na to, susuklay-suklayin nyo din siya para, ayan, kung ano yung itsura niya before, magiging ganun kung ano yung form niya talaga, diba? Kasi kapag di nyo inayos, minsan, babalengtong na yung ganyan, or kakaganyan na yan, pag ganun, pag hindi nakaayos yung pagpapatuyo nyo. Then, after that, guys, ang gagawin ko is, pag nagmamadali talaga, madalas blow dry mo yon. Or, pag di naman kayo nagmamadali, overnight lang siya, nakapatong lang sa isang table, tapos papatuyuin ko siya ng as is. Or, pag medyo nagmamadali ka pa rin naman, ng very light, pwede mong ipatong sa tapat ng electric fan. Ganon. Ganon ko siya ginagawa. Tapos, ayun, matutuyo na siya ng parang ganyan. O, diba? So, ito yung mga clean brushes ko ngayon. Yung sinasabi ko sa inyo guys na dapat nakausli or naayos nyo yung form ng brush nyo before nyo ipatuyuin or bago sila matuyo. Kasi ayan, katulad nito, hindi ko napansin kanina na nakataob siya ng ganyan. So, natuyo na siya ng ganyan. Yan tuloy yung nangyari. Kita nyo? So, kailangan ayusin nyo siya bago talagang patuyuin. Kasi yan, pangit nung pagkatuyo niya. So, babasain ko na lang siya ulit, sasabunin. Tapos, aayusin ko, susuklay-suklayin ko siya para maayos ulit yung strands ng kanyang brushes. Tapos, ano pa ba? O, yun yung mga tips ko. Tapos, minsan, ginagamit ko yung UV sterilizer namin. Ito. Yung sa office ni OP. Yung ganyan, papasok ko yung mga maliliit na brush and etc. Para lang ma-disinfect siya. Or, meron din ako, hindi ko lang nakuha, yung sa Happy Skin, parang ganyan. Ni-spray ko siya dun sa mga bawat brush. Pag napatagal talaga yung paglinis ko and feeling ko hindi enough yung paglinis ko sa pagtanggal ng mga germs and bacteria ng brush ko. Ni-sprayan ko sila ng ganon para sure ako na hindi ma-bacteria or ma-germs or madumi yung mga brush ko. So, ayun lang guys. I hope naging helpful sa inyo tong video na to. Kung paano linisin ang mga brush and paano ingatan ang mga makeup brush na ginagamit natin sa ating muka. Kasi, pag hindi malinis sa mga brush natin, yan din yung mga nagiging cause ng mga pimple or acne, mga rashes sa ating face. So, kailangan talagang malinis siya. And, ito, affordable talaga kasi nandyan lang sa tabi nyo ang dishwashing soap nyo or yung shampoo pwede din naman. Pero ginagamit ko talaga itong Joy na may antibacterial kasi may antibacterial daw, diba? Safe ka pa. Sure kang 99.9% germs. Shotay talaga, o diba? So, try nyo din yun kasi nag-work naman siya sa akin or sa mga brushes ko. And yun lang guys, I hope nakatulong to sa inyo. And don't forget to like, share, and subscribe on my channel guys. Bye!